Yan, dito na ang peak Tram. Lipat na naman ang upuan. Dito daw kami. Dito na lang tayo. Okay? Yeah. Aircon nakabukas. Yan. Muna, andar na po. Buti pa ang tram dito sa pit mabilis. Diba? Station by station din, Station din. Punta po kami ng pit. Nag-tram kami. Balikan 118, dalawa na kami. Depende po sa tagal ng ano nyo, registration ng release yata ng ID. Ang normal fare is 99. Balikan. Pero ito 118, dalawa na kami kasi parang tour pa. May option to, kahit di kang mag-bus, mas mura ang pamasahe daw. Pero ito para kang nag-tour, dito yung dadaanan mo. Alam mo, naka-upside down na naka-building doon. Nagahilay ka. Para nagahilay. Pag sa ilong mo nagahilay. Pag sa Tagalog, paano pa yan? Nakatagilid. Parang nakatagilid yung mga building. O, tingnan mo. Parang nakatagilid siya.
naman sila naman. Ipaano mo na yun? Papakot mo pala sa ano. Anong sasakyan ang atras sa kanti? Ayan, ayan.